Before we begin this video, be sure to hit that subscribe button and press that bell icon to be notified for my upcoming videos that I'll be uploading on my channel. Hi everyone! Welcome back to Gunburn TV. So ngayong araw guys ay maglalaro ulit tayo ng Mega Ball Bingo game under the budget of 2,000 pesos at titingnan natin kung siswertein ulit tayo ngayong araw. So please watch this video. Okay, so naka 300 pesos agad tayo for today's video. Ang bilis nun ah. Anyways, so kung titignan nyo kanina, yung budget ko is 2,000 pesos. And ang gagawin nating bet every game would be worth 300 pesos under 5 peso per card bet. So ibig sabihin guys, at the moment kung titignan nyo yung cards ko, meron akong 60 cards on deck every game. Okay, so ito yung isa sa mga tactics ko kung hindi natin madadali yung big wins using, yung malaking bet na 10 peso per bet tapos 20 cards lang. Ngayon, susubukan ko naman 30 cards tayo, 60 cards tayo under 5 peso bet. And then, yung games natin or yung natin is 300 peso per game. Ayan, tingnan natin. Ayan. So kung titingnan nyo, ang bilis mamuro pag madaming cards, no? Sabi nga nila, the more cards that you have, the more chances of winning. Pero ayan, so nanalo lang tayo ng 130 pesos. Pag ganito kasi yung setup nyo guys, mas mataas yung chances of winning. So parang ang tawag dito kasi is shotgun strategy. Okay, kasi nga parang madami yung cards na binili mo, pero yung bet per card is just 5 peso. So tingnan natin kung makakadali ulit tayo ngayong araw, no? Tingnan natin. O, di ba? Kung titingnan nyo, 23, laki ng puro ka dyan, no? Ayan, no? Okay. So 14, 5, 23. Tingnan natin kung makakaisa tayo. Putik, wala. 75. Ayan, ganun talaga yung laro dito sa bingo game. Ano to? Game of chance talaga to. Hindi mo malalaman kung darating na yung swerte mo o hindi. So, ganito yung strategy na ginagawa ko para lang tumagal sa game. Ayan, no? Nakarami na lang tayo. 20, 29, 49. Okay, so, pag nag-30, merong 2 lines. 6, 32, 16. 30. Tingnan natin. Ayun, 115 pesos. 75 pesos lang. Well, anyways, tuloy lang natin. Tuloy lang to guys. Right now, ang balance ko na lang, sabi ko nga kanina, nag-load tayo ng 2,000 pesos. Worth 1,187 na lang yung balance natin. And then, may bet ulit tayong 300 pesos dito sa game na ito. So, kung napapansin nyo guys, kada laro ko, naka-auto bet pa rin ako. So, ano yun, nasa baba, yung nasa lower right part, yan yung merong 5 repeat, ibig sabihin auto bet of 5 ako. Ayan, yan natin. Auto bet ulit tayo, tuloy natin. Auto bet din natin. Ayan. 15, grabe. Ayan oh. 16 ang kailangan ko, tsaka 13. 16, 13. Tingnan natin kung pagbibigyan tayo. Ano yun? 48, putik. Sayang, wala. So, current balance 1,300 minus 300, so 1,077 na lang. Tingnan natin. Bigyan mo akong swerte. Diyos ko, lumapit ka sa akin. Tinatawagan ko lahat ng bingo gods ngayong araw. Ayun oh, 5. Tingnan natin, makaisa ulit tayo ngayon. 13, 19, 41, 44. Ayun, ang dami. Ang dami ng puro dito, oh. 3. Ayun! 47! 16! Diyos ko po, 47! Ayan, tayo mo, 47! Mag-47 ka! No! Lucky ka lang. Okay na yan. 3,300. Okay na yan. Hindi na masama. Okay. Woo! Nanalo tayo, guys. Okay. So, hindi na masama. Nanalo tayo ng 3,300. Everybody living right
the game below my heel, begin to me. The corner of my mind. Woo! Grabe, kinabahan ako doon. Kala ko mananalo ulit ako 125k. Diyos mio, Marimar. Woo! Ay! Nanginig ako doon, pre. Nanginig ako doon. Usang galayan. Nakalain mo yung kala ko tatama na tayo. Hindi raw. 125k yun eh. Sayang. Pero okay, pero ayos lang guys. Hindi na masama, di ba? At least nanalo tayo ng 2 lines worth 3,300. Tatanggapin ko yan. Bakit hindi, di ba? A win is a win, sabi nga nila. Tapos, grabe, tumama ko 100x ang putik. Sayang, konti na lang. Konti na lang. Okay, so tuloy natin. Nanalo tayo 130 pesos. Ay, po, hanggang ngayon kumakabog pa yung dibdib ko. Si Mio Marimar Garapon. So, tuloy natin yung video guys. Meron na tayong worth 3,900 pesos sa balance natin. Ay, so po, daw maka-move on. Mukhang hahantingin na naman ako mamaya nito sa panaginip ko. Ayan, 35, 46, 9, ayan, putik. Eto na ba yun? 3 lines. Okay, sige, okay lang yan. 2, 23, 43. Penge, penge. Putik, wala. 55. Sana dumapo ulit yung 100x o kaya kahit 50x man lang. Tignan natin. Makachamba ulit tayo. Okay, so medyo hindi maganda itong barahang nakuha natin for this game. Pero 20x, tingnan natin. Baka makahirit pa. 125, okay na yan. Sige, I'll take it. Makakaisa pa ba ako? Tingnan natin kung makakaisa pa tayo, no? Mukhang yun na ata yun, ha? Mukhang ano na. Ubus na swerte natin ngayong araw, ha? Ayun. Ayun. Last 2 balls. 27, 32. Ayan! Merong 3 lines. Ayun, 260. Ayan, 40! 40! 40, 40, 40, 40, 40, 40, 40, 40! Yay! Yes! Woo! Memories right in the left and the right. I took you over here. I took you over here. I look for the corner of my mind. Yes! Woo! Woo! Salamat, Mega Ball! Alright! So last win natin is 4,380. Ayan, kung makikita nyo sa baba, kitang-kita, malinaw na malinaw. 4,380, ayan po yung last win natin, yung nag-last auto bet tayo. Under 300 peso per game at 5 peso cards per bet. Okay everyone, so titigil ko na tong video na to at iwi-withdraw ko na tong 6,952 at baka mabawian pa tayo ni Mega Ball game. So ano lang yan guys, mindset baga, mindset. At sana nagustuhan nyo tong video. Alright everyone, so I think that's about it for today on this video. Sana nagustuhan ninyo, please like, follow, subscribe sa akin channel. I-upload pa ako ng iba pang play to earn games dito. So once again, my name is Gunburn. Thanks for watching, keep on subscribing, have a good day, stay safe, and bye for now. Peace! Shee! Salamat Mega Ball! Alright!